Puel po ang tawag doon. Sa maraming itlog-itlog na dilaw. Yun po ay pinakang bestseller namin. Pag po yun ay nakita na talagang yun agad ang pinakang number 1 nilang binibili. 70 po, yung pong Puel. Yung may itlogan, 70 po. O yun po ang kakaiba dun sa lugaw namin. Meron po kami ditong Puel, asita, atay balunan, pakpak, pitso, ulo. Meron din pong dugo at may atay. Dito ay budin at sa may baba ng pasilyo, malapit ng Giant na bago. Kakaiba po yung pagkatimpla ng lugaw. Masarap po eh, kumpara dun sa natitikman nilang mga lugaw. Yun po ang sinasabi nila. Mas marami po po tayong dumadayo na iba-ibang lugar. May Mauban, may Sariaya. Dinadala pa nila sa Maynila. Ako si Marichu Mario. Matagal na po ako dito sa Lugawan sa Lakawan. Punta po kayo dito sa Barangay Lakawan, sa may tapat po ng school at cover court sa Lugawan sa Lakawan. Kilala na po yun. Sa Tayabas, Quezon. Para matikman po ang masarap na lugaw na dinadayo. Lagi kayo nakaya dito, sir? Oo, dumayo pa kami. Galing kami sa Riaya. Layo ah. Pupuin lang. Sarap ba, sir? Sarap? Okay, panalo. Sa may baba ng pasilyo. Bingka, ang alam ko ay dito sa Tayabas. Ang alam ko dito sa Tayabas ay ano. More on bibingka ay salsiana. Dito ay budin at saka May dugo po yung... dugo. Dugo. Tapos may atay din, may Puel. Ayun po kaya. Apa. Tatlo po. May dugo. Ano po yung ganyan? 20 po yung dugo. Dugo eh. Lahat po may dugo ano? Ako.
Sana lang. Ano na lang, picture ko. Kung hita to. Thank you, sir. Picture ko din. May dugo. May dugo. May dugo. Kita din. Picture din. Kita ba niya? Solve.